Samantala, muling isinara po sa publiko ang Maples River sa bayan po ng Agalar, Pangasinan matapos po ang naganap na drowning incident itong nakaraang Semana Santa. Sa panayam po ng IFM News Dagupan kay Aguilar Police Station Chief of Police, Police Major Mark Taminaya, lumalabas sa investigasyon ng pulisya na nagtungo sa malalim na bahagyang minor de edad kahit hindi ito marunong lumangoy. Nirespondihan pa ito ng mga otoridad at naitakbo pa sa pagamutan subalit ideklarang dead on arrival. Nagpaalala naman ng pulisya na maging alerto upang maiwasan ang turang insidente. Ani ang mga nakikita umano sa social media na Maples River ay ilang bahagi lamang ng kabuuan ng naturang pook pasyalan. Dagdag pa aniya na may ilang bahagi dito na hanggat maaari ay hindi na dapat puntahan dahilan ng posible po na pwedeng mapahamak. Nanawagan naman po dito ang mga bisita at turista pagdating sa pagtalima sa mga kautusan upang makaiwas po sa kapahamakan. IFM News. IFM News. IFM News.